magpa-prank po ako sa aking kapatid ngayon. So, meron pong abo dito, naliligo po siya, naliligo. May ano pang tawag niyo sa Tagalog, anong bang Tagalog dito ng abo? Hindi ko alam. So basta lalagyan natin ng abo diyan at ilalagay natin sa may pintuan, sa ibabaw ng pintuan. At pagkatapos ng maligo, siguradong mababagsakan siya at mababagsakan siya sa abo at maliligo siya ulit. Kahoy pong ginamit namin, hindi po shilling kasi wala na po kaming shilling kasi wala na nagtitinda ng shell. So kahoy na lang po kami. Kaya meron kaming abo sa bahay. Abo. Abo. Oo, sige. Yes. Simulan na natin. Antay. So, nilagyan na po natin ng abo ang saan eh? Hindi na po namin to ginagamit po. Ang bawal na po. I am the one, the way your son don't need. So, hindi na ko to na ginamit. Baliktad. I am the one, the way your son don't need. Ilalagay na natin sa may pintuan po. Let's do this. Mga kakigwa. Ang dumi ng kamay ko po. Yes, nalagay na po natin. Lagay ko po ang buong nito sa lagay na po natin sa akin. Nalagay na po natin ang abo sa itaas. So, naliligo siya. Hindi niya makikita nandito tayo sa loob kasi kapag nasa labas ka, hindi makikita yan. Dito sa loob, hindi tayo makikita. Naliligo siya. Naliligo. Woo! Fresh ko! Diyan na. Okay. Nasa likod po. Nasa likod. Nasa likod. Nasa likod. Tapos na po siya maligo. Saan kaya siya pupunta? Okay, nice. Nice. Tapos na siya maligo. Para hindi po niya ako makikita dito kasi may harang po tayo. Okay. Kakigwa. So, success po ang ating kalokohan po mga kakigwa, mga prank at mga prank. Ang ating prank po mga kakigwa, success po.
So, meron na po tayong sponsored mga kakigwa. Woo! Meron na po akong sponsored. Yeah! So, order na po kayo sa akin. Ito po ang ginagamit ng aking kapatid na babae at saka sa akin po. Ito po ang ginagamit. Ano? Nope. Isagig na. So, bili na po kayo. Dito lang sa Toledo po. Ihatid ko lang. Sa Toledo lang. Malapit lang. Sa taga Toledo po kami. So, Toledo lang po ang order po dito. So, kung malaki-laki na ang business online namin, pwede na sa lahat ng Cebu po. So, salamat po sa inyo. So, order na po kayo dito.